Mga kabigada formal na nga ginlunsara ang groundbreaking ceremony para Ridge to Reef experience Hasilago, Southern Leyte. Ginpangunahan itong aktibidad ni Department of Tourism o DOT Secretary Cristina Garcia FRASCO, kaupo nila DOT Undersecretary Shalimar Hofertamano, gan Assistant Secretary Judilyn Cuachon, gan Assistant Secretary Ronald Conopio. Gagamiton na pagpapatuman itong proyekto itong nakarawat nga 15 million pesos nga incentives di nga gobyerno mo manini magdaog ha Tourism Champions Challenge ha DOT. Hailan itong proyekto o sa state-of-the-art Eco-Heritage Museum anig titindog ha Gimbawalan o kung Gimbawlan, Barangay Poblasyon, District 1 nga magiging bago nga sanctuary han 55-foot sperm whale skeleton Hasilago. Manunumduman na kinilala ko mo third placer itong Silago, Visayas Island nga nitong LGU Region 8 nga nahilakip hati CC. Arestado naman ang maabot 39 nga mga wanted persons. Mumanito sa kasimana nga anti-criminality operation han Police Regional Office 8 o kon PRO8. Inkasato na sabing operasyon dinahan June 11 nga 17 yana nga tuig kundiin. Unom nga most wanted person itong dadakpan, kalakip na itong 33 nga iba pa nga may ada baratunon habalaod. Samtang paday naman nga gipapakusgan itong PRO8 ang ira anti-criminality efforts, pinagiton waray hunong nga operasyon nga nagtutulay para madakpan itong mga individual nga nag-ihimo hinkrimen. Nakatalaan naman nga IGSAPRIBADO hitong gobyerno ang napulo nga paluparan o kon mga airports ha mga masunod nga tuig. Sumlakan Transportation Secretary Vince Dizon, hanapulo nga paluparan kaupo din itong DZR Airport ha may San Jose, Tacloban City. Pagklaro ni Dizon na importante itong pagsasapribado agud mapaupay ang nasabi nga mga airport labi na mga lokal nga lang yawanon nga mga turista. Igin report itong Department of Social Welfare Development o kung DSWD nga maabot 2.9 billion nga mga indigent senior citizens sa Pilipinas ang nataganan ira social pension para itong ikaduhang quarter hitong tuig. Sa mga DSWD, 2.2 million nga senior citizens itong nakakuha hinag 3,000 pesos sa siyan nga parte hito na 2025. Ububot naman nakabag-usan nga 751,022 itong nakakarawata hintig 6,000 pesos para itong siyan nga ikaduha nga quarter hiton tuig. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.